Guys, luto na yung ano natin, moron. So, titikman na ni Nicole ngayon guys yung ano natin. Para pwede na tayo mag-pa-order. So, ito na guys, titikman na ni Nicole. So, yung una kong ipatikim kasi papatikman ko rin to sa mga kapitbahay namin. So, pretties pa lang to guys. So, wala pala tong lagay, nakalimutan ko maglagay pala ng ano, mani. So next time, pag mayroon na talaga mag-order, kumpleto na natin yung moron natin. So tikman na yan guys. So, ano? Pwede na mamaligya. Pwede na tayo mag-negosyo ng ganyan. Kaso lang mainit pa ah. Tama lang yan sa ano? Tama lang sa... Di tama lang sa tamis. Ang makapagtamis manggol ang kalsukulate. Pero wala din matamis ang kuan. Na-balance ba? Na-balance. Bili kita mo isang puti, pero tamis kayang chocolate. Thank you guys. Mayroon na tayong pang business ngayon. Pwede na si Nicole mag-deliver. Kami na pwede guys, si Ruby Provinciana o si Crystal Ann. Hi. Hi. So, mo larga na si Crystal guys. Ito ko ma. Di ka mapatod. Diri na ay. Di ka mapatod di Dante. I'm big no. Hello. Hala, big na si ate. Hatod na lang nato, bi. Hello, lumahatod mo na. Hindi na nila. Hindi nga umagulas ng bilita. Nagkita mo na sa bilita gahapon. Tara na. Sunod ba ba? Na, simpre. Di man dyan na pwede, di mo sunod. Pero dis ni Agi, ga ludsa din na siya, pero nakita naman sila sa bilita gahapon. Pero wa man sa tagdang bilita nak. Na una pa jud. Na jud siya oh. Na kay bye na sa ati. Bye-bye na. Bye-bye na ati. Babay na ati. Naligisik naman na. Babay ati. Bye ati. Bye ati. Naamping ati. Amping ati. Si ati manggulmi mo. Kuan. Sige na ganun na yung tricycle. Ay, di lagi akong. Di man ako mulakaw. Pastilan. Good morning, Ma'am Betty. Good morning, Ma'am Flora. Diya sa Japan. Shout out ni Ma'am Flora sa Japan. Diaras Dante, oh. Na hi, Ma'am Flora. Na hi, Ma'am Flora. Hi, Ma'am Betty. Diaras Dante. Nas papai dito, amo. Balik duty. Hi. Duty siya guys, duty. Bye ma. Bye, love you. Love you langga. Love you langga. Uy, palangga, love you. Pastilan ng mga gusto kay guwan gabi guys, grabe. Di ma grab ka sa dagdag gabi nak. Kuyaw kay gadawdog gabi murag gubag among bay. Grabe dawdog gabi ay. Hindi na mabay na kay nas Dante. Bibi. Wala gisul sa bagay mong bawnanan. Tuyo ko mo. Panggi kuan mo. Panggi tarong la. Gapa de kabi. Asa Mas Arvin? Ha? Taon yung mga bata ah. Asa babay nak? Babay be. Hala yung sakay Dante. Hala Dante ni sakay na. Sakay jud. Babay nak.
Uy, di ni pwede mo uban. Psst, hoy. Ayun na. Dali sakinan. Nausalan, oy. Tara, uli. Uli ka kay Maho. Please. Maho ta na. Ta. Mahaw. Siya guys. Kuan ning hatod ni ate. Pakara dan tinak. Ah. Hello guys, kukuha ko ng dahon ng saging kasi gagawa ako ngayon pala ng ano, yung sinabi ko sa inyo kahapon na gagawa ako ng moron, suman. So marami namang dahon ng saging dito guys, pero kukunin ko yung medyo dabong pa ba, yung medyo ano siya, yung hindi gulang na dahon. So guys, hindi rin maggawa ng suman dahil ganito ang gagawin, maghawb pa ka. So, anuhan mo pa yung dahon ng saging. So, malala ko talaga si Mama Julie guys na sobrang sipag din yun magsuman. So, try ko tong muron guys kasi baka merong mag-order. So, pagkakitaan ko na rin dito yung suman na yan kasi walang gumawa dito sa guys, sa lugar namin dito sa Tanawan. Walang nagagawa ng muron. So, itry ko to ng po sa Facebook guys baka merong mag-order. So ito na guys, nakaready na yung rice flour ko at saka glutinous. Saka gata natin guys. So ang una kong gagawin guys is chocolate. So kaya ilagay ko is kukwa. So yan, paghalo-halo natin yan guys. Glutinous, then rice flour, then atuhang kukwa. So pahaman sa kukwa guys. Hindi guys, ibutang natin yung gatang-gata. Suman nga moron sa gawa sa liti. So hanggang siya guys, ma-dissolve ng kaya unay lamian dani pwede natin ni ipang negosyo. So guys, ato ni siyang tuon murag cake, pancake. Lagkuha na siya, nagpilit na. So, ibig sabihin na kuha na siya. Lutuon pa man i-steam pa man diba? Okay na siya. So dahil na guys, so mag-prepare na punta sa atihang so yan ang sagpuan guys. Tapos glutinous, then rice flour, Napay sobra dito sa okay, basa man nagkuhan mangko. So i-mix gyapon ni sila guys, simrag gyapon ni sa chocolate. Ug katong condense. Di na ito pala biyan tamis kay basi sobra na tamis. So yung nga na siya pag na-mix na jud. So madugali kay na ako ingani guys. So nag-experiment ko karon pero nakahimo na ko ingani sa una. So dugay ra po itong panahon, mas 2019 na pa. 2010. So kitudloan na po ko datong na imong silingan nga taga diti. So ani mga pasalubong gikan sa liti. Muron. So ayan na guys, pwede na nisa nimo i-luto. Ano sa guys.
ice-cream lagi hapon ni sa chocolate. So, ngayon sa guys na nagpilit na. Mandani atong puston. Dahon sa saging. So, diyan na guys. Ito yung gihimo nga kuan. Muron. So, nagamit ko gingani guys kay kuan. So, testing ko gingani guys kay kuan. Walang ice cream ah. So, araw mo pakit yung dagma luto na ninja. Tilawan natin ni Nicole. Ice cream. Mga vanilla o chocolate. So, ito lang ng taasan nga na. Karang murag magsuman gud ta og kuan. Kunya itupot tuyo-tuyoan ba? Himo. Kaya hanin patidawan ni Nicole og okay ba ipang business. Komplikado di pang business diri kay wa pa mga tao diri nakatilaw dali sa luto nga. So ina sa guys, so imong sang lingin-lingin no. So pagkatapos diyan ipagsama-sama mo silang dalawa, ayan. Then ikot-ikot, yan, nga parang shakoy. Yan. Diba? Napaka-nice. Then puston. Uy, nakalimutan ko pala, magtagalog na pala ako ah. Sorry guys. So ngayon guys, gagawa kami ng moron. Wait lang, kaya medyo luwag. So ayan lang, ganun lang, ganun. Then lalagyan mo ng ipit dito. Ipit. Ay, ano mo siya guys, tatalian mo siya dito. So very good tayo siya guys. Natalian ko na. So mag-start pala ako ngayon ng Tagalog guys, kasi mayroong nakaintindi. Ano? Sa mga Tagalog dyan, set out ako dyan sa mga kasamahan ko dyan sa Maynila, nanonood pala dito sa vlog ko. So, pagsikapin ko guys na magtagalog ako, pero kanina hindi ako nakapagtagalog, ngayon lang ulit. So, ito yung moron. So, ready na siya guys, isalang na natin. Lagyan na ni Nicole ng tubig, ayan o. So, maraming salamat pala dito ni Ma'am Betty Escobia kay nakabili ako ng ganito. Saka yung ito yung nilutuan ko kanina na tiplon. So may nagbibinta kasi guys na yung mga yung mga ginamit na ay yung sikanhan ganun. May nagbibinta sa bayan pero parang bago siya guys, so parang hindi pa nagamit. So nabili ko lang yan siya ng 100. So itong makapal 150. So hindi ako makabili nito kung hindi ako binigyan ni Ma'am Bethany. So ngayon guys, ito na yung nabalot ko na moron. So pasensya na guys na hindi ako nagtagalog kanina dahil nalimutan ko. So nasabi ko pala na kailangan ko na magtagalog. So moron to guys, sa mga nakatikim na nito, yung gawa ng liti. So i-steam lang natin siya guys. Para na to niluto ko na rin to pero kailangan pa natin siyang i-steam. Hindi ko siya nabilang, so mamaya ko nabilangin kung ilang piraso yung kalahating ay 1/4 na rice flour at saka 1/4 na glutinous. So mamaya guys, bibilangin natin kung ilang piraso yan. Guys, naluto na muna ng isang tilawan ron. Yung ilan yung nagawa sa 1/4 lang yun 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 1
8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ano ba yun? Tagalog ba yun? Kasabi ko. Kasi mahirap talaga mag-Tagalog. Pero hindi man mahirap. Sa ano na, 20. Ano yun? Ilang pinan to? 1, 2, 4, 6, 18.
Yung 18 guys, 19. So, ano lang yun siya, kalahati lang kasi kalahating kilo, tag 1/4 lang kasi yun eh. 1/4 na glutinous, saka 1/4 na rice flour. So, ang dami na nagawa, oh. Tingnan mo, gustong-gusto ni Nicole, oh. Pakasarap daw. So, pupunta ako dun sa kabila, guys, kasi sa mga, ano dun, papatikman ko sa kanila tong, ano, para pwede na ako magbinta. Sila, guys. Punta ako dun sa kabila para patikman ko sa kanila to. Para pwede na tayo magbinta. Punta na ako dun sa kabila, guys, kasi, ano, patikman ko tong moron ko na ginawa. So, pagsikapin ko talaga, guys, na magtagalog, pero pasensya na pag marunong makapag-Bisaya rin ako. Para medyo ano yung YouTube channel natin, guys, magdagdagan tayo ng ano, kasi maraming nagre-request na magtagalog ako. So, yan na, mapasok na tayo. So, sa amoy pa lang niya, guys, maamoy mo na talaga yung moron dahil sa chocolate. Dili, moron. Ano ko to, patikman ko to sa inyo. Ista ba kay madunang makibaw tag kanang pilit. Pilit ug katong bugas nga ginaling ba? Init para ba? Yung sa nini mo ba? Lagi ka mahimo ra. Ayan na siya. Init. Lami. Lami ni pwede. Si Nicole magunda kaduha na si Zack kay lami kuno. Lami rob. Lami kuno, guys. Na mo ni siyang forma, guys, sa ilawom na. Kanang nay chocolate. Pero sakto rag tamis. Lami. Lami gyud. Basin nung nay mo order ba? Pero okay na jud siya basag nay mo order. Tinod anay jud siya. Lami jud di ay. Si Nicole mo yung unang ipatilaw kay padong patilaw suban niya way lami. Salamat. Sa panipa. Testinga ni jagahang moron. Kana ablihi. Init para ba? Pretties sa moron. Mo ni sa, guys, arang kabutan dadaan ko ni jaga nang dadaan ko ni jaga nang buongon. Lami. Lami. Good, ito Ruben. Kaya ang anak kay murag kuwang ra kuno tamis ng puti. Ang anak tamis mo ng chocolate. Okay ra. Okay ra siya. Diba? Lamat, okay ra jud kuno, guys. Pwede ra jud dito magpa-order danig moron. Kung na mga birthday ba, pwede ra jud na ipang dessert. Pero tabang ra siguro kay kuan man ang gibutang na agud ganang kondensa puti. Okay ra siya Ruben kay ang kadag ko niya kini mang chocolate. Moy gini ni Nicole nga lami jud sa kanay chocolate. Lami siya. Okay ra siya do ra yung content. Chocolate man kadag ko niya. Wow, salamat. Salamat. Ini Kuya Junior, para pwede ra kuno ka mag-order o ka na mag-birthday ka ba? Ito na naman. Dali, ablihi. Again na. Kaya practice lagi sila, guys, kay nagdari ra po ko sa musilingan magpa practice kay mga mahilig man ni sila dessert yung mag-birthday. Oh, di ba? Unsa man? Suman jud. Napon na da sa kuan. Ha. Anong Mo ni sudad baligya nga. Na. kuha na sa gawang liti, mga muron. Mga pasalubong sa liti, baka na yung mga tagaliti muli. At nga na nakaibaw po na kay muslingan tagaliti. Kini sa igama pa. Dito sa pilit. Pilit ug humay. Di kuno daghan ka jud condense kay na may chocolate. Lami siya chocolate kay kuan man na siya nga nang Ganahan ko. Kayang nila sa timpla jud. Sakto ra jud. salamat. So pwede na jud ko magnegosyo para na ako'y deliverance Bangkugon. Magpa-deliver boss Bangkugon. Pero kana nakamirinda sa fruits. Nga Kami lami. gikan pa sa babaw karon pa din. Abot na mo dire. Success kay nay pretest nga moron. Salamat, Sel. May buta na baka dyan na sa, guys, kay tighatag na nagbuongon. Pumilo. Ang buongon namulak pa. Nayusay yung gihatag na ko sa sarang kaon. Katong buongon, guys, ang gikaon ni to, guys. Kung gusto mo mato sila ha, pang ngipo mo silang buongon. Oh, Yan na, guys, ang ahang muron. Diya.
dito na ikugikan sa pikas kay nagpa pritis ko dito sa lami sa hangmoron guys. Sa lami kuno. Kuno, pero lami jud kuno. Sinikol man di number 1 hanggi pa unag papaon guys. So mga katilaw mo sa hangmoron. So nana sa chocolate. So ato ni silang testingan guys kay siyempre ako ba nagluto. Ay, kalimutan ko pala, Tagalog pala yung ano ko. So nagbisaya pala ako kanina. So titikman natin 'to. Napakasarap tong moron. So masarap talaga tong pang dessert or pang handa sa pista ganun. Si Mama Julie kasi yung ano niya is suman. So i-try niyo rin tong moron ko para subukan niyo kung gaano kasarap. Sa mga gustong mag-order, pwede ra kayong tumawag, saka pwede ra kayong mag-message. Lami jud siya guys. Kaya ako isang paborito. Order ako na ni. So lami jud siya. Sarap. Pakapikit ka sa sobrang sa sarap. Totoo talaga masarap. So mag-post ako rin sa Facebook guys para mag-order ako nito. So alam niyo guys, baka hindi pa niyo pa ako nakita na mayroon akong hikaw sa ilong. So matagal na to guys. Ano pa lang ako, siguro dalaga pa ako nun, hindi pa ako nag-asawa, mayroon na ako nito. Pero hindi ko lang siya nilagay lagi kasi nawawala kasi. So magkano lang naman tong hikaw na to, 5 piso. Yan o, kita nyo may hikaw ako sa ilong. Kaya nga daming sabi astig daw ako, kaya may hikaw ako sa ilong. Sino bang nakakita dyan na may hikaw sa ilong? Pero marami akong mga viewers na nakilala ko rin at saka mga kaibigan na nakilala ko. May nakilala din ako galing sa Davao, may hikaw din siya sa ilong. So art lang yan guys, at saka lang yan. Medyo naman may kasakitan yan pero noon. Pero ang tagal na to, ilang years na tong hikaw ko. So kain tayo. So siya naman ang magtikim. So tikman mo muna yung niluto ko. Saan siya? So naalala mo yung mga special nga mga pagkaon na sa Lipi. So shout out ako ni San Blanton. Nice no? Yan saan yung pagkama? So may another. Muli ni sauce? Ulo uy. Ito kagatong nasa Manila nga na sauce na sukal. Ne? Hindi na tayo mag-order. Dami lagi guys, pero kuwang lang na siya og kuwan. Ang kulang kasi yun guys, yung alam mo yung pwede rin yung yung tawag nun yung mani na yung parang kasoy or mani, ganun. Yung mga mani na malalaki, yung malaki yung So wala akong nakita na ganyan. So lagyan ko sana siya ng guys, yung happy na mani ba yung baka lang medyo may asin na kasi yun may maalat na ganun. So anong sa tingin mo pwede na tayo mag-negosyo niyan? Tama lang yung tamis? Sakto lang. Thank you guys. Guys, ang titikim sa So husgahan ni baby yan. Ang sarap eh. Di pa nga na tikman. Yan ang daan. Nagmudaan. Naging nga naman ka. So mo ni si Bibi guys, nga pagmangkon ni Papa Eddie na kuha ni sila katong upat kay igsuon ba. Kuha ni siya guys kanang basketball player. Sa mga ganahan nga mo adapt dani guys, amo na sa ipa-adapt. Kaya wala nami ipakaon. Kana ka magpa-adapt? Hello. Di ka ganahan magpa-adapt. Asa man ka ganahan magpa-adapt sa didos kang kuay. Diyan anhira jaga puso. Ulami na si de. Tama. Masarap hindi. Masarap
Sarap. Pero kulang lang ng juice. Sayang, Bi. Maganda ka, Bi. Sayang, guys. Maganda pa naman yan siya, oh. Kasi na, ubusin mo yan. Masarap talaga dahil yung ano ko, niluto ko na moron. Kaso lang, kulang lang siya ng mani. So, hahanap ako ng ano, guys, yung mani na pwede pang toppings ko. So, pag mayroon na talagang mag-order, yun. Ano ko na talaga, yung masarap na talaga yan. Dito na yung ano niya. Guys, si RB ni guys, basketball player po din na, ah. Kaso lang, wala lagi mo suporta din mga bata, ah. Sige na, lingkod na, kay laway ko na moron. Naman, lami, masarap. Lami ma'am. Hay, lami man. Masarap o hindi? Lami. Oh, masarap daw, lami, lagi ko. Ito guys, ano yan siya guys, ano yan, ipangalawang ano yan, ang pamangkin ni Papa Idi. Mga ano yan sila guys, mga talented. Mga basketball player, mga kapati yung babae, marunong yung mag-basketball. So, magmirinda ka muna. Tagalog na ako ngayon guys eh. Takaw na. Salamat, Bin. Salamat. Guys, kay gikan pala niya siya sa dagat. So, ngayon na siya magtikim. Tikman niya yung moron kung pwede na ba kami mag... Ha? Ibang kulay. Kung masarap ba? Ano ito, malagkit? Ha? Kulang lang yan ng ano, mani. Dapat may mani yan sa gitna eh. Hindi na ka magtinda yung nanay. Pwede nga, kaya nga marami na nga nag-order yung nag-business kayo. Hindi man. Nag-upload lang ako sa ano guys, sa Reels na marami na nag-PM sa akin na ano, order daw sila ng ganyan. So wala kasing gumawa dito yan sa ano eh, sa Tanawan, no? Hindi na atok ko Manong. Pero natikman ko yun di, ano? Iya kay di ba nga taas ma? Pero anong lang masarap? Okay. Sakto ra yang tamis ma. Hindi kayo yung tamis. Ang tsukulit ang nakapatamis. Pwede ni pang kuan. Ang kape ba buntag. Kuha nga si Kwati. Kasi malagkit yan. Saka ano yung bigas na ginaling. Sa taot sa mga ano, sa taot sa mga Tagaliti. Kasi yan ang mga gawa nila sa Tagaliti. Yung mga kapitbahay natin doon sa Maynila na pag umuwi ng Liti, may pasalubong na ganyan. Ang tawag nito? Moron. Oh, Masarap. Shout out diya sa kuan. Ansan Blanton. Ansan Blanton. Senyohan ni nga patahe na. Tagalog nga eh. Special na sa kanila. So Ito yung special sa kanila ni Ansan. Salite. Shout out diya sis. Lami mo di kayo. Ngisir mo na sa guys. Mura na sa buhay tapang guys. Oh. Mura na sa buhay tapang. Tawa sa guys kay mukbang ko na sa kanila. Mura sa buhay tapang ba? O sa taot ko no sa bang buhay tapang. Among silingan na dari sa kuan. Alkoy na si buhay tapang. Thank you for watching guys. Amping wamputang tanan guys. Love you all.